ng ating mga nagjo-join sa ating Attorney Glenn Chong Volunteers Movement worldwide. Tulungan niyo po ako bilang inyong moderator. Kailangan po ang maraming admin, different different provinces, sapagkat nahihirapan na po tayo na i-accommodate lahat ang mga katanungan, mga inquiry tungkol po sa katawan ito ni Glenn Chong. So tulong-tulong po tayo sapagkat ang layunin po natin dito ay may pakilala siya ng lubusan sa mga Pilipino na hindi siya masyadong kilala, sa mga hindi masyadong tutok sa politika o hindi mahilig. Talaga po kailangan alagaan natin sila, kailangan ipaliwanag natin sa kanila kung paano tayo ay kusang loob na tumutulong para po maitaguyod natin sa Attorney Glenn Chong, madala natin siya sa Senado. Mangyayari po yan dahil tayo po ay sama-sama. We work as a team. Tanging ang gusto ko lang po, sana maging bukas tayo sa pagtanggap sa bawat isa sapagkat hindi po natin may screen ang bawat isa kung sino man, ano ba interest nila. Ang mahalaga po ay naipakilala natin si Attorney Glenn Chong. Alisin po natin ang pagdududa o alinlangan na merong personal na motibo o intensyon yung mga ilang individual na nagjo-join sa atin. Basta ang mahalaga sila ay Pilipino, ang mahalaga sila ay may malasakit at nagmamahal sa bayan. So layunin po natin talaga dito ay makatiyak tayo na maihatid na natin o maikuha natin ang isang upuan sa Attorney Glenn Chong sapagkat sa mga kandidato sa iba pa nakaposisyon o hindi at maghahangad sa May 2022 election ay ang katangian po ng ating sinusulong, ang ating mahal na Attorney Glenn Chong ay kakaiba sa lahat. Una-una, siya po ay isang brilliant lawyer, siya po ay abogado ng tinatawag nating mga may problema sa COMELEC o sa Smartmatic sa pangungunan ni Bongbong Marcos bilang halal na Vice President sa paniniwala ng marami na nadaya lamang. So we cannot prove that allegation but maaring totoo o maaring hindi. Kaya po sa lahat, sino man ang gusto ninyong sumunod o pumalit na Pangulo ng ating bansa, wala tayong problema dyan. Ang mahalaga po ay ang ating tinutulungan na si Attorney Glenn Chong madala natin sa Senado. Kung tayo po sama-sama, tulong-tulong, gagawin natin ang lahat ng paraan, ay madadala natin sa Senado at kung maaari po, wag po siyang mawawala sa Magic 5 na tinatawag. Yung pong Magic 5, yung po yung 5 pangunahin na ano man ang mangyari, ano man ang gawing pagmamaniobra sa resulta ng eleksyon, sigurado na po yan. Kaya yun ang ating objective, yun ang ating tasking na maisama si Attorney Glenn Chong sa Magic 5 upang hindi po masayang ating pagod, upang si Attorney Glenn Chong na nag-alok na ng sarili noong 2016 election na maaring biktima rin siya, maaring totoo, maaring hindi, ay tunay pong madala na natin siya sa Senado. Siya ang magiging malakas na tinig ng sambayan ng Pilipino sapagkat ang hinangako sa kanyang katauhan, yung pagiging matapang, talaga siyang defender siya ng mga biktima ng injustice. Una-una yung kanyang personal na kaibigan na si Red Santillan na biktima ng ambush na supposedly siguro siya talaga ang planong patayin dyan. Subalit luckily dahil hindi pinapayagan ng Panginoon Diyos, nagkaroon siya ng speaking engagement somewhere in Bicol at iniwan na sa sasakyan kay Red Santillan at palibas si under surveillance na nga po si Red Santillan ang pinatay ng mga nasabing mga akusadong mga pulis. So nakakalungkot na siya ay binintangan na kung ano. Subalit as far as I know, sa pagtatanggol, sa paghabol ng hustisya na Attorney Glenn Chong para sa kanyang kaibigan si Red Santillan, ay wala na po sa serbisyo ang marami at nagtatago na yung iba at yung iba ay may kaso. Recently nag-file siya ng mga kaso sa mga general ng PNP na sila ang may command responsibility nung panahong inambush si Red Santillan. So, yan po ang hinahanga ko ito ni Glenn Chong. Basta siya ay tagapagtanggol ng mga kawalan ng hustisya o maaring
Kung maliit na tao, walang padrino, walang pwedeng tumulong, siya po ay tumutulong dyan. At mahal na mahal siya ng mga OFW. Kaya kayong mga OFW dyan, part ng ating Attorney Glenn Chong Volunteers Movement Worldwide. Congratulations sa inyo lahat. Mahal na mahal niyo sa Attorney Glenn Chong, sa Southeast Asia, even Europe, sa Italy, sa Rome, sa Spain. Ay, Sister Melba, balitaan from Spain. Tunay hong yan ang laging pinupuntahan at nakakasama ni Attorney Glenn Chong pagka po siya ay nasa Europe. At marami pong iba, mga nasa Italy, nasa Macau, nasa Singapore, at sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya hindi ho nakakapagtaka na madala natin si Attorney Glenn Chong sa Senado. I do believe in myself. Unahin natin ang ating mga pamilya. Sabi nga, bago tayo lumabas ng bakuran at pumunta sa bakuran na may bakuran, unahin po natin ang pamilya. Isang boto po para kay Attorney Glenn Chong. 10 kayo, 12 kayo, o higit pa, mga kapitbahayan, mga kaibigan. Ipanghingi nyo. Napakadali hong ipanghingi ang isang tunay at mabuting tao na nagmamahal sa kapwa Pilipino. Attorney Glenn Chong, para sa Senado, hindi ho tayo mahirapan. 12 po iboboto ng tao ho. Marahil marami nagsisisi, bakit na iboto si gano'n? Dahil sikat, artista, o naman. Pero ano pong ginagampanan nila? Sayang ang perang nakalaan para sa kanilang upuan, sa kanilang opisina, kung hindi naman sila pinakikinabangan ng ating bayan. So yun lang po, simple lang ang kampanya natin. Isa lang po para sa 12 kandidato. Attorney Glenn Chong, tunay na may tapang at malasakit sa bayan, tunay na nagmamahal sa kapwa Pilipino. So yun lang po, ulitin ko, unahin natin ang ating pamilya, our circle of friends, kapitbahay. Kung meron tayong mga kaibigan, nasa abroad, kung saan man, ipanghingi ninyo at ipakiusap kasi lahat po sila na Pilipino, anywhere in the world, may pamilyang iniwanan sa Pilipinas. Hingin po natin ang kanilang tulong. Sigurado po, madadala natin si Attorney Glenn Chong sa Senado. Minsan pa, sa ating mga kapatid, kapuso, kapamilya, anywhere in the world, fellow leader ng Attorney Glenn Chong movement na ito, ang inyong pong Kuya Boy, ang inyong moderator, welcome po lahat. Pero sa mga nag-a-add, tiyakin po naman natin na naniniwala siya kay Attorney Glenn Chong. Any color po, wala po tayo ditong titingin. Pero babantayan natin. Baka po merong personal na interest, motibo, o maging magulo lang tayo. Ang kagandahan po sa ating movement na ito, wala pong pwedeng manggulo. Hindi po natin yun napapayagan. Yan po ang ating minamanage, kinokontrol. Kaya lahat kayo na mag-a-add, magdadagdag, tiyakin nyo muna na gusto niya si Attorney Glenn Chong, kilala niya si Attorney Glenn Chong. Kung hindi man, backread po kayo sa mga pinopost ni Kuya Boy ninyo. Makikita nyo po doon kung paano ako'y naniniwala kay Attorney Glenn Chong, kung paano tayong lahat ay nagtitiwala na kailangan natin siya sa Senado bilang isang malakas na tinig na sambayan ng Pilipino. Ipaliwanag natin, kumbinsihin natin ang marami. Para po sa akin, kailangan po, wag pong bababa sa 25 to 30 million ang makukuha ang boto ni Attorney Glenn Chong para may safeguard, para protektado, para kasama siya sa 12 senador na upo sa July 1, 2022. Sa inyo po lahat, God bless us all, God bless our movement, our group, at God bless our beloved President Rodrigo Duterte. God bless Attorney Glenn Chong. Bye-bye po. Magandang umaga, magandang gabi sa abroad, at sa inyo lahat. Keep safe. Our priority is keep ourselves safe always. Bye. Salamat.